Pilit dali. Bandat. Lakad kami hanggang dun sa ano, to kami kainan sa pinakababa. To Pilip bilis ah. Niya sa baba na. Si Philip ito. Bilis. Dala. Yan ang view. Dala. Ito ang atong hotel ito. Haran. Puro hotel ran. Haran. Diyan kami naka-check-in. For the first time, moya akong pinakataas nga nilakad. Oh.